Walking tour po tayo dito sa Mai Changi Airport, Singapore. Ayan, tignan natin dun sa banda dun. Tanaw mula dito yung mga eroplano. Yan. Ayan, money changer, bali ang $1 1.33 Singaporean dollar sa ngayon. So tanaw po dito ang kanilang immigration. Pero di ko pwedeng i-video. Baka bawal. Pero dito po sa area na to, malapit na malapit. Nasa kaliwa ko lang ang immigration. May cactus garden. Check natin yung cactus garden na yan. Ito lang pala yung cactus garden nila. Nasabi lang na may cactus. Cactus garden daw. So ito po ang loob ng Changi Airport dito sa Singapore. May Uniqlo din. Kanina nakakita din ako ng 7-Eleven dito sa loob. Yan, diretso pa yan. Try nating sumakay dito. Ma-experience lang.
To the end of the traveling, please mind the step. To the end of the traveling, please mind the step. Ayan, yan yung mga ano to, parang connecting flight nila. So dito, halimbawa C-22. Singapore Airlines. Peking, China. Papunta ng China yan. So, dire-diretso lang po ito. Diretso lang hanggang doon. Sa banda doon, sa banda doon pa. Yan lang makikita mo dito. Pero napakalaki po ng kanilang airport at napakalinis, napakaganda. Dito naman yung mamaya. Pa Dubai. C13, C14 yan. Departing 9:40 Emirates. Yan. So madami pang mga tao naghintay.